Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, Bay.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nanggilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi iyang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y luwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang magkalala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay sinagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yaong binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinagkikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo
ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tapo. Banalaig pami, pasibayo po ini naman yung keking masayang kayabakan. Ginoo makanya na kaya naman pong misasan metong mitipon kening keking santuario. Ipang banal ngening oras sa iti makanya niya pong miras na naman yung keking sabat. Ginoo bang kanita makanyan mila pong gawan rin keking banal at tungkulan keka. Ginoo sana po yung balang metong kaya kami dinan mo kaya pong kabiasnan. Dinan mo kaya sana pong lalong sikanan ng pong pakibabatan. Bang kanita Ginoo makanyang kaya pong mga sadyad ka rin kaya banal at tungkulan. Igpangening oras sa iti pasalamatan da ka po ka rin pagkalub mong biyang pong sikanan kaya kami. Makanyan mo kaya pong iningat timbalang metong kaya kami. Sana po Ginoo makanyan mo kaya sana pong panimunan ngeni pong mag-aral kami. Ginoo makanyan mo pong buklat din kekeng kaisipan. Ginoo bang kanita makanyang kaya pong parang misasan metong karing banal ning tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti nano pong ablas mi. Karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po sambanda ka at puryanda ka, kingkaya kang pangay espiritu at kingkaya kang katutuan. Igpangening oras sa iti, oy ni po kaya kaming kapatad na pinili mo karindakal. Sana po, dinan miya naman pong maragulasikan bang ito, makanya nala naman pong agawa rin banal ng tungkulan. Igpangening oras sa iti, sana po, pasalamatan da ka po. Ginoo, ninuman po ating bitbit ako kapanandaman, lalong-lalo na po, dining kaya kaming kapatid, kining balayaning ampunan, ang gana po retang kaya kaming tingaring at yukaring kuburang tuknangan. Ginoo, sana po magkalub ka pong lihim karing mayupaya mong gamat. Ginoo, sana po, nung ikay magkalubalang masulit, Ginoo manya kaya kake po pilit makisabing mayap kaya ka. Ginoo ngening oras sa iti, dakal pong dakala salamat o renik po rin keking panalangin, sana po tanggapan mula. Makanyan lang sana pong miras mabang lungayin king kaya kang banalay harapan. At tanggapan mineman, sana po itang kaya kang pamipala, kaya kang bendisyon. Menibat ngini ang gamang po kingo at yan asa.
Maikli, maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang kahangganan, hindi nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan, at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na turuan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatilang sariling pagkatao o kakangkin ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mga habang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumidad. Nabasa na po ang Espiritismo.
hanggang maya. O paano kalayo king ikasulong na ning balang katawo panuanano ning Dios ding mapadapatiyo ko alam na tupoyo sablaang ponaniyo hingmayap kong oras balen ko ke kaya watutuloy ang Diyos nung akakit nala balang sariliyo kaya makasadyo banding sablong bage ke kayo babino bayo laping gawan bengeya taldoman ding katungkulan niyo wapinting gapiyongan ikong sabla-sabla ke kong pakikwanan sanang magkulong yumetong man kasalpan ngayonan o atiyo ke kayo pakikwano yupin o sablang atiyo lanong pamidake ding balang puso yun yabe o king pamaminto wapin nila koye ing lagyong sakwilon nuneng tunelugut yaing paragulan karing sariliyo o
sabla kong disan wadeng ke kong diwo piya beya bayon nung nanoying moyop o dapat gawan iyo kasal po ang tayanon lalong sumulong o waling balang puso o ngeniatiyo mabuklod kong sabla king lugod ning Ginoo matuaning panahon kayong isipan matuano ding aral kung daram-damon king balang penandit koladaratong pakikwanan yuso ikayo ikongan lalo kong mga biya sa kaniyang katuruan lalo yung mayakit kekoing kahigiton king balong penandit wagagalakongan piyayap tasan iyo dingke kong panamdom nung anoing moyop paano kalayo king ikasulong na nga naning amano ning balang katawo king pamanwalayo luntoko sang maygit tala dapat kayo ding mayap yung dapot o aborining Ginoo wa pinetutok nang yaing balang katawo at itong kabias nun wa pagsikapan niyo sumulong ing mayakit kayo nung nano mansono bolening akit mo ite moyapyaman o marawa kiyawo kanitay kabias non o daram-daman yu ko anito kolunto balen koing ikayo tunay ng may biyaso lo
ning kapanwalan. Kuring balong saglit, wa magtapat kongon, tinggap yung tungkulan. Kayo'y kongon, miyabe kayo, king pamanuparan. Luntok sang maigit, king pamanggaloyo, kung sabla, king burining gino, king bakong mayokit, king bukas yung aldo, at ala ng lungkot, metong man ke kayo. Nung agway lo, ding anggo paralon, o babien aning Diyos, ke kayo ke kongon, sa balang saglit, makasadiya kongon, ban pakya gumono, niting kayo payan. May babata ko sang lang kayang ganan. Ngingiting obra, keko at yunemon, wapinikong sabla, sipag niyang gawan, king bayeng akamton, ing biyayong paintunan, mamagsiyat kayo, kayo'y kongan. O lasang magkulang, kayo me tungmon, nunela long maigit, way pagtoyeyon, masipag kayo, kareting tungkulan, wapinikong sabla, magamo ko, panalangin ko, ikong soblang atiyo, aduan yung bureyo, king lagi uning ginu, at ing soblang boge, mayon iyake kayo. Musang ding sarili, king pangayawas yu, wa at gawan yula,
para patning Ginoo, uling yo'y matulid, pakatanda na niyo, kanitayong boge, lanang kulang lunto. Ding dimot kong suyo, o binike kayo, paliyeng nobeno, kakalingwan niyo, wapigumguman niye, o sablang at piyo, baning hanggang lulam, waot alis yayo. O Diyos, en bendición, que kumalakwan niyo, ating upayana ng Diyos ke kanuya kimbalang nandi ragunan.
Hello. Isa pong magandang umaga po. Una po sa ating banal na Panginoon at sa ating pag-aaral po ngayong umaga ay binigay po ng banal na Espiritu ay yung ating sadya sa ating sarili na po. Kaya po ang ating mga sarili ay ating pong ibigay buo sa ating Panginoon upang tayo po ay makapaglingkod. No? Kaya po yung ating paksa ay napakaganda po ang paayag ng Espiritu Santo. So, sa ating pong paniniwala, sa ating pananampalatayang ito na tayo po ay naniniwala na ang Diyos o ang banal na Espiritu ay kanyang ibinibigay o ating pong naririnig ang kanilang mga tinig o salita sa pamagitan po ng paggamit ng banal na Espiritu. Kaya po sa ating pag-aaral ngayon, sana po ay ating mabuksan ang ating mga sarili. Dahil po nang una po, si Kristo ay ating nakasama sa sanlibutang ito. Nakagaya rin po natin na siya po ay sinugo ng Ama, nakagaya po nating tao na naglalakad o nangangaral po siya. Subalit hindi po ito nagtagal din at may takdang panahon upang siya po ay umalis sa sanlibutan dahil hindi po siya taga rito, sabi nga po ng ating prinsipyo. Ngunit sa kanyang pag-alis, sabi niya, tayo po kanyang bibigyan na sa nakasulat po sa referensya dito po sa San Juan 14:16, 17, sabi nga po, Dieciséis, 14, at ako'y dadalangin, ito po, at ako'y dadalangin sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng ibang mga haliw upang siya'y sumainyo magpakailanman. 17. Sa makatwid baga, ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi nito siya nakikilala,
ni nakikilala man siya, siya'y nakikilala ninyo sapagkat siya'y tumataan sa inyo at sa inyo. Oh. Yun po, kaya po yung mga iba hindi rin po kung minsan naintindihan yung ating yung mga espiritu na dumarating o na nagtuturo po sa atin dahil po hindi po nila natatanggap sa kanilang sarili, no? Kaya tayo pong nandirito ngayon na nananampalataya sa banal na Espiritu dahil po siya ay nasa sa atin ang Espiritu ng Diyos. Tayo po ay nakakaunawa doon sa mga sinasabi ng mga Espiritu para sa atin. So sabi po, sana po tayong mga mananampalataya, no? Na magawa po natin yung ating mga tungkulin sa ating sarili. Dahil po, yun po ang ating mga tungkulin na tinanggap sa ating Ama na sana po ay magawa po ng bawat isa sa atin. So sa umaga pong ito, yung pong ating mga speaker, wala po yatang naka-assign ngayon dito, no? Pero sa ibang mga sentro po, masipag sila yata, no? Nakakalimutan po yata yung sa Sibon. Alam po siguro nila na maraming magiging tagapagsalita dito sa atin. Kaya siguro po hindi nila masyadong sa palagay ko po kami namang mga kapatid na nandyan sa ibaba na pwedeng magbigay po ng mga mensahe sa atin na sana naman po ay ating magawa yung kanilang mga tungkulin, no? Sa mga kapatid po natin sa ibaba, sino po kayang mauna sa inyo? O magtuturo po tayo? Magtawag tayo? Si Brother Bitug po siguro nasa unahan po siya. Pagkatapos po, Kuya Rick. Minutes siya mo po. Muna po king kapurian at kagalangan. King Diyos, asasambanta mo, king panga-espiritu at katutuan. Payabot po, may payabak niyo. Antimurin kayo, tengari at kapatad, king kasalpantayanan, mayap mo naman abak, kay katamungan. Saguliya mo po yung kanakong pamanalakini, uling batas siya pala ini, king kay katamong kasalpantayanan, 5 minuto. Manunuit kayo mo pong makatadwaya rin yung kanakong sabiyang kayo. Dindam tayo po yung inatad ng Amano, ng Banal na Espiritu, ang makapatungkol king kay katamong pisasabyan, kitang milabas, pisabihan tayo ing binyag king danum. Ing meni muna kanina tinalakad kayo kay katamong kapatadarik, kaya nantutuki ka rin tayo pisabihan nga na. Sinabi niya ng banal, nung naning minamayap, tamong daptan tam, panuana na. Muli na po sabihan, nung pisabihan tayo ngayon, kitang bisa, kitang, nga intindihan ko, kitang bisa, kitang binyag king danum, ayun nanda. At dito naman nga bisa, alida. Nung makanyan, misagsag tamo ne po, ating bisa, ating ali. Nabi ang babasang kay katamong tema, pagpapahayag ng banal na espiritu. Ewari itamo, isto nga tintamong problema, mabayat, tamulyaring lutasan, namalyaring abutan ng katamong kaisipan. Antimo nung sinabi na, pigumguman niya yung nobena nga na.
itaputin niya mo rin sabihan. Panyabatya po ita, karingal doda, ratang etamo balo, indalumdo, mga na. Lawenta mo po. May gulo king Mindanao, king Marawi. Hanggang eni, ating pang mga mate, karing kay katang kapatid, Kristiyano at Muslim. Maragulta na pasalamat, Emilia Riquetti. Malamang at asi siguro ko, ing panyabat kanita, ilapin din kay katamong nobena. At di ngayon, ang yandem biyasan diling scientifico, hanggang eni, ere po aula o apredik, ing ayon nung kapila niya datang. Maya pala pa rin panas, ang poreng babi, deng ayop, deng manok. Istong mineng muguning gabon, agi mula. Deng babi, mamulay nung mamulay, deng manok, mamagpatukla, sula pola, mamapon la ka rin, tanaman, at deng panas, lagela. No po nga papagmasdan nyo yan. Iya ko po mapagmasid ko eh. Deng panas ning wala akong gagawan, lalagyan ko lang makaya na, lalabas la. Bisa sa gana la. Wala mo misisitsitan la. No po kasipag. Deng po panas, gyan panas la mo, tilugin Biblia. Daig da kata mo, alang mumutos karela. Pero magobra la. Balik po yung muri ko sabihan. King kaya katamong kasalpantayanan at basa niya yung Biblia, in Diyos mamahalaya at mga siwaya. King miyaya limang panahon. Kanitang minunang panahon ng Moises, binyeno rin apulong kautusan kang Moises, oreta rin patupad na. At miula, ing meto nga babaeng birhen, mga anak yung meto nga lalaki, ausan ding Emmanuel, muli na sabihan ng Diyos, kaya tabi tayo. Metupad. Inga na kayan, may ragulya, yapin ni Kristo. Ingausan tamong Kristo, tagapagligtas. Lagyo na Jesus. Yang mayari, sino pa dya, kitang patakarang kanita, pepa binyag yakin danom. Ngayon po, panahon na ng Espiritu Santo. Makatabig yung Biblia, tuli ka, ampong tuli. Basta tinggap me, ingamano ning Ginoo. Ang tinakamong metuli. Murin sabihan, kasalpantayanan mo, may tanggap. Ngayon po, uling, kikatampi sa sabihan na yan, dakalya pong prosesong dalanan, yung masanting, para ka na ako, isang gunita yan po. Uling, ating pang manyal suba na kaisipan, kikatamong gaman ngayon. Sinabi ng kikatamong kapatid, migsalita, kitang milabas, di nga na akong pong kasuyo ka tilukelwal manenaya, lamuana. Kaya kapag-aralan kayo po itang sinabi na, buri nang sabihan, nung mabinyag lakindanom, lungobla. Nung ilang mabinyag kindanom, alila, lungob. Makanya niya mo po itang intindihan ko. Huling miras niya po yung oras, pakapag-aralan niyo po yung sinabi ko, 5 minuto mo, yung binyerang oras ka na ako. Dakal pong salamat, maya pahabak po kay kayo. Kaya natin po kasi kini niya, pinimbest na pang-anniversary pala ini. Ako. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Yung mga ebangelista natin, kaya po tayo nagtalaga ng mga ebangelista para po sila ang tagabigay sa atin ng mga pag-aaral, no po. Pero kanina nga, dapat kasama ko pumunta sa Candaba, kaso hindi ako kakasya, kaya naiwan po ako dito.
At siguro po sa mga susunod na pagkakataon, yung mga kapatid natin, yung leader ng ating mga ebangelista, pag unang linggo, hindi siya nag-appoint na kung sino ang magiging speaker sa mga ebangelista natin. Opo. Siguro nakikita niya, nandyan naman ang kapatid na Bitog, no po. Andyan naman yung mga kapatid nating opisyales. Kaya po, sa araw na ito, narinig po natin ang Banal na Batlaya kung ano po ang dinala niya sa atin. Opo. At ang abilin niya po sa atin, lalong-lalo na, medyo kaming malalayo, parang sa bahay na lang namin gagawin yung nobenang pinagagawa po sa atin. Opo. Kasi po ito ang isang kaparaanan upang ang lahat ng mga nakikita natin pong kung anumang pagsubok nakikita natin sa ating bansa, no po. At kung anumang dumarating na pagsubok sa atin ay magiging pwersa po ang nobena, no po, para hindi na natin matunghayan ang mga sinasabi ng mga batlaya sa atin, kung saan po ang mga abilin niya nila sa atin ay palagi pong italaga natin mga sarili natin, no po, lalong-lalo na ang sinasabi po nilang nobena, no po. Kaya po ang mga batlayang ito ang nagbibigay sa atin ng mga dapat nating gawin, no po. Kaya siyempre po ang ating tema ngayon ay ang sabi niya po dito, ang paksa natin ngayon, ang paghahayag ng Espiritu Santo, no po. Kung saan nasa po natin, binasa ng kapatid na Cornel ang referensyang binigay, no po. Ito po ay mahalaga po sa atin, no po, lalong-lalo na maraming hindi nakakaintindi sa atin, no po, mga nasa labas ng ating pananampalataya. Kumisan kung ano po ang nagsasabi sa atin na ang bumababa sa atin na dahil hindi po nila alam ay kung anong sabi niya, yung mga masasamang espiritu ang dumarating, no po. Sabi nga nila, mga espirikitik, kung anong mga espiritong dumarating sa kanila. Sabi nila po ng mga ibang hindi nakakaintindi sa ating pananampalataya. Kaya po, ito po ay mahalaga para ating pong mapag-aralan, no po. Sabi nga po, para alam nating may paliwanag kung ano po kung bakit may dumarating at mayroong nagbibigay sa atin ng mga aral na galing padala ng ating Panginoon. Sabi nga po, ang Espiritu ang siyang magpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. Ang Espiritong pumupunta at dumarating sa atin, mga kapatid, ay totoo, no po. Dahil ito ay padala ng ating Panginoon para tayo ay turuan kung anong dapat nating gawin. Sabi po dito sa unang 1, patuto po, unang 1:5-7, meron pong nababasang ganito, sabi niya. At ang Espiritu ang magpapatotoo sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. So nakasulat po sa Ebanghelyo, siya po ang magpapatotoo sa atin ng lahat ng mga bagay na hindi natin nakikita, no po, na hindi pa natin nararanasan kung ano-ano at iba pang darating. Dahil sabi ng Ebanghelyo ay Espiritu, ito ay Espiritu may katotohanan. Kaya po, ang lahat na lang diladala sa atin, mga kapatid, ay mahalaga, no po.
Kumisan, kaya nga sabi ng mga dumarating na banal na patlaya, kailangan subukan po natin, no po, kung talagang totoo ang mga dumarating. Kailangan po pag-aralan natin kung ang dumarating sa atin ay totoo, no po. 'Yun ang utos ng mga banal na espiritu para malaman natin po kung may katotohanan, no po. Pag dinala po sa atin, mga kapatid, ay alam nating hindi makapagbibigay sa atin ng lakas, no po. Hindi makakapagbigay sa atin ng karunungan o hindi magbibigay sa atin ng maganda sa ating pag-aaral, kapatid. Siguro hindi totoo, no po. Pero pag ang dala niya ay puro galing sa Diyos, no po. Puro pangkabanalan ng mga mananampalataya, ito po ay totoo, no po. At sabi nga, susuguin niya mula sa Ama ang espiritu ng katotohanan para siya ay magpatotoo. So ito po, sinasabi niya sa atin. Isinugo niya para magpatotoo sa atin lang lahat ng mga bagay na dapat natin pong malaman at pag-aralan, no po. Sabi nga niya dito sa San Juan 15:26. May nakasulat pong ganito. Sabi niya po, datapwat pagparitin ng mga aliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang espiritu ng katotohanan na nagbubud sa Ama at siyang magpapatotoo sa akin. Sabi niya po sa Kapampangan, dapat pamanyatang naning mapamatula ay ipadala ko kay kayo madibat kingig pa ing espiritu ning katutuan at ibat kingig pa ya patutuya kanako. So sinasabi po dito, mga kapatid, siya po ang magpapatotoo sa lahat ng mga bagay ng si Kristo ay kung saan po nung isinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, kung saan po ay lahat ng mga bagay na nababasa natin sa Ebanghelyo nung panahon niya, kung saan ang mga tao ay kanyang mga kapatid, mga tinuruhan niya. O sa Kapampangan po, talagang kinumbinsin niya lang mga tao para maniwala sa Diyos. Kaya sabi niya sa Ebanghelyo, iya po ing pepadala na kaya katamo ni gigpa. Bang malyaring, iya po ing magpatutu, ne po. Kaya, ne po, kanako sasabyan anan ng Ebanghelyo kaya katamo. Anyapin po, kakitamo ang pong at tatanggalan tamo ing daliwang agli, bang malyaring makapaniwala tamo po king kaya katamo kasalayanan kaya po kung convention niya po. Kung no ka rin, bang lalo na pong maniwala ring talasalpantaya, lalo na po ka ring manungkulan, nung makanano po itang pepasaksi na ketang minuna, niya po. Minunang din kaya katamo pong maging founders kini, niya po, imiyalo ang misteryos, pepasaksi na ka rin kaya katamong makatuwa kanitang migmula king kasalpantayanan ketikin sibol. Pasibayo po pesaksi na ning espiritu kaya katamo, no po. So iya po ing sasabyanan ning Biblia bang patutu king kaya katamong Ginoo at talagang iya tutuya, niya po. Anyapin ing banal espiritu, niya po, pakit siya pong meto nga misteryos bang lalo na pong maniwala detang talagang 100% nung reta pong malibatu po ta balang lulot ne po. Anyapin pasaksi na po kay katamo. Kaya mga kapatid, ito po ay nagpapatunay sa atin na talagang ang bumababang espiritu ay mga totoo, no po.
na galing sa ating Panginoon. Isinugo niya para sa atin, para lalo tayo pong maniwala, no po. Para alam natin po ang mga dapat nating gawin. Sabi niya dito, at tayo'y bibigyan niya rin ibang mga haliw. Po, ito ay ang espiritu ng katotohanan. Kanina po, binasa na ng ating kapatid ang referensyang ito. Siyang nagpapatotoo sa atin. Basahin uli natin po, mga kapatid, dito sa San Juan 14:17, ay 16 at saka 17, hanggang 17. Ito po ay mga patunay sa atin, mga kapatid, na talagang ang espiritong bumababa sa atin ay pawang totoo. No po. Sabi niya, at ako panalangit ko kingigfa, ay at yadinan akong aliwang mamatula bang akayabi kapilan paman. So po, dito sinasabi niya, mga kapatid, bibigyan niya tayong ibang mga huli upang siya ang sumay sa inyo at magpakailanman, sabi niya po. Para iyang malyaring tagatayid tamo po. Para iyang kikatamong tagaturo. Nung alimbawa man po, yung balang metong at metong kikatamo, malililiya. So ila po rin maging kikatamo pong akayabe, tuturo ka rin kikatamong gawan, lalo na po kikatamong pamamintugin Diyos, anyapin po, mga kapatid, anyapin po, tinubod ni kikatamong Ginoo. At timuri natin niya pong sasabihan, o kanya pong 17, yaing spirituning katutuan, ay tiing yatu ene malyaring atanggap. No po. Uling ene akakit. Ni baluman, i kayo baluye. Uling manatiliya kaya kayo, at yu kilabyo. So sasabihan na po, mga kapatid, sasabihan na kini, uling iyang katutuan, espiritong katutuan, dela na po kaya katamo, pablasang etaya kakit ne po. At lalong-lalo na rin kaya katamo pong maniwala ne po. King kapatira ngayon ni ede po balo. Nung makananong bang sabi niya bayang manatili kaya kayo at yu kilabyo. O tapong itamong mga kapatid, o tang itamong kapatid, at yu kaya katamo Diyos ne po. At maniwala mo, at kambeda po rin espiritong titipa kaya katamo banting upayang pota pong kareng kaya katamong kapatid ating lalong-lalo na po karetang minunang panahon kanita rin kaya katamong manungkulan kanita po potang akakit na ning banal espiritu karela na lilisyala pong dalan ne po gabi na ausane po gabi na nung nanuman po itang gagawa na rin kaya katamong gabinetes kanita, sabya na, mo nagagawan, ing makanya nana, nung alimbawa niya pong gagawang masanting, ing kaya katamong meto nga manungkulan. Turo niya po nung nano yung gawa na rin kaya katamong manungkulan, bang, po may paroro, niya po. Kaya tapong panahon na ita, mga kapatid, then kaya kang manungkulan po tapong magtamadla, ne po. Magdailan la karing karilang tungkulan, aw sano po, ding banal espiritu, bang kanita po, sabyana, nanong po yung gawan da rin kaya katamong manungkulan kaya tang panahon nito. Ngayon po, na nakalupa, ne po, uling, kanita po rin kaya katamong, ulila po yung maging founder kaya katamong kasalpantayanan keti at pepamana niya po pepana de po kaya katamo itamo pong tinuking enerasyon ayan niya pid ita pong gagawa na ning banal espiritu karela kanita na po gagawan ngayon uling balo na po ing kapag-aralan at yun na kaya katamo na po pero sabi niya kaya pong ilabas na adindam tamo,
buriyo na namang gawang ko kay kayo, sabi na po ning Balay Espiritu. Niya po. Siyempre, elita na po buri gawa na kay katamo ita. Uling, mimulat na po ing masanting, ampong nanuing dapat tamong gawan, ikatamo pong talasal pantaya, lalong-lalo na po kareng manungkulan. Ini po maulagayang bagay kay katamo kapatid. Uling pong ing kay katamong panahon ngeni, aluan niya po ing sistema, ampong malilyari niya po. Anyapin, mapalad tamo po uling deng banal espiritong titipak kay katamo. Ila po reng mamalita ang pong tuturo kay katamo nung nanong po yung dapat tamong gawa. Anyapin, at yun na po kay katamo yung kakulangan po tang ikatamo, malilita mo po ang pong ating malyaring masantingking kay katamong kami bebe. At atin niya rin po sasabihan Kenny, Kenny King San Juan 16:13. At kung dumating ang Espiritu ng katotohanan, tayo'y papatnubayan niya sa katotohanan. So, itap rin pong sasabihan na ni Biblia kay katamo, magpatutugi katamo, na talagang ing banal Espiritu o ring Espiritong tutubod na ning Diyos kay katamo, banting upayang ilaring maging kay katamo pong talapatnube. No po. Sabi na po kay ni King San Juan 16:13, makanyan man nung datang ni ito, ing Espiritu ning katutuan, iatarian na kayo kinganggang katutuan. Uling eman niya biking sarili na, nung eking hanggang dandamana, sabiyana, at ibalita no kaya kayo ding bagi datang. So, ila po rin sasabihan na kaya katamo niya po, ring titipang banal kaya katamo, nung misan, sabi na, manungkulan, ing makanyaning gawan nyo, bang nito, detang indaratang peligro king kayong biye, ne po, bang ayo na tanghalan. Nung misan kapatad, kareng kaya katamo pong aliwang miyembro po atang atin niyang kakit, ne po, sagradong sabihan na rin kaya katamong manungkulan, sabihan nyo king kayong kapatad, nung alimbawa, atin niyang masanting nga darating king kayang biye, abilina niya po. Sabihan da karing manungkulan, banting ipapayabot da karetang kay katamong kapatid. Anyapin, magpatutumo mga kapatid, na sabi na, ibabalita no, kay kayo ding bagay datang, ne po. Eta mo po mapalad kanyan. Alayo pa, ne po. Datang ya pa mo kay katamo. Ne po sasabihan na ning banal Espiritu kay katamo. Numisa sabi na ning banal Espiritu po tapong ating daratang halimbawa masik na bagyo. Anak, makanyan nggawan nyo. Ne po. Turo niya po yung paralan ba anong gawan tamo. Sabihan na po kay katamo, ne po, ing kay katamong dapat gawan ng halimbawa ating mang mumunag nanumang desgrasya king kay katamo pong biye. Iya po ing babalita ang pong sasabi kay katamo. Anya kapatid, eta mo po mapalad. Ding banal titipak kay katamo, ding banal Espiritong tutubod ni Diyos kay katamo, banting upayang eta mo po malyaring malili. Ne po, ilaing babalita. Seselantana mo po, ne po. Anya nung itamo pong mayaws na king kasalpantayanan na iti, sana lalo tamo pong magtibe, ne po. Lalo tamo pong magpatutuking kay katamong pangatayid king kasalpantayanan na iti, na talagang patutuan tamo, reng daratang
Banal Espiritu kaya katamo tutula, banting upayang detang kaya katamong kapatad, alayo king kapanwalan na iti, malyaring makanyang tamo nga pamulat karela niya po. Bang malyaring maniwala la po. Uling pong ing kaya katamong kapanwalan tutuya, no po. Uling kaya katamong niya po pemali, ing ati kanining kapag-aralan niya po. Kaya katamong niya po balo, ing ati kanining kabagayan. Kanyapin po mapalad tamo mga kapatid. Uling pong ing maulagang bagay, malyaring maging taglayan tamo, king kaya katamo pong pamamintu, ang pong pamanulpad ka rin kaya katamong tungkulan. Maging inspirasyon tayo po, ne po, bang lalo tala pong gawan din kaya katamong tungkulan. Anyapin, makanya niya pong itutubo ding Banal Espiritu kaya katamo. Ne po, aduan tamo talagang po tapong ding kaya katamong medium, ne po, potang ganap la karing karyalang tungkulan, po tapong aduan tamo po, ing kailangan ing itubod niya, kaya katamo ing mapamatula, ne po, at tumuro kaya katamo, ne po, aduan tamo king Diyos ito. Ini naman, ing aduan tamo kaya ngayon pagkalub niya, ne po. Sabi na po kay ni king San Lucas 11:13. Hindi niya pong makasulat ng kanini. Sabi na po, nung ikoping mga rawak, nga no, biyasa kong munye maya pagkalub ka ring anak yu. Kasi lalo na ning igpayong at yubanwo, ay biene ing Espiritu Santo karing manyawad kaya. So sasabihan na po ning Biblia kaya katamo, ne po. Andiyan po kanong mga rawak tamong, ne po. Pero po tanging anak tamo yang manyawad tayo atis, ne po. Andiyan uling anak tayo po. Andiyan pang gagawayang masanting, uling anak tayo ne po. Bisat man numisan nung kaya tayo man agad ay bibigay, pero biya tayo uling pong anak tayo, ne po. Nung nga kakitama maning kaya katamong metong ay anak, na numisan pasaway, ne po. Pero eme po watis, sagradong ibiyay niya naman po kaya itang adwanan, ne po. Sabi na ning banal ebanghelyo, kasi lalo na ning igpayong at yubanwa, ne po, ibiene, ing Espiritu Santo, karing manyawad kaya, ne po. So po, tapong aduan tayo king Diyos, na sana ing tubod na kaya katamo, ing Espiritu Santong, turo ang pong tumayit kaya katamo, ne po. Potang iyay kaya katamo nga duwang king Diyos, ne po, talagalat tala rin kaya katamong kasarilinan, ne po, itang sugradong, itang Espiritu Santong, many bat king Diyos, iya po yung datang. Aluwa itang Espiritong bat king, kaya pong lapoli po, ne po. Anyapin, nung bisan maging maselan niya po ing tikanining kabagayan po tapong itamo makatalaga, ne po. Potang ikatamo nga lalo na po reng manungkulan. Potang talaga makatalaga. Ne po, talagang talagang karelang kasarilinan, banting upayang itang aduan tamo na datang tang Espiritu Santong padalanan ng Diyos, yung datang. Anyapin po, aduan na kikatamo, ne po, ning kikatamo pong kapanwalan, na kailangan italaga-tala po rin kikatamong sarili, banting upayang itang aduan tamo ay Espiritu Santong aduan tamo, iya po yung itubod na bang ipatutuan tamo po kikatamong pangadyo na po. Anyapin, kapatad, dakal na po ing patutu karing kikatamong pamagaral, king kikatamong kasalpantayanan. Dakal na po ing milagrong asaksyan tamo,
banting upayang lalo tamo pong ipasikan king kikatamong kasalpantayanan. Uling pong karing ikita mo pong pepasaksida kaya katamo ring banal ay espiritong daratang kaya katamo. Anyapin, sabi rapin detang kapatid, hindi na talaga yung kanakong kasalbantayanan, ana. Anyabang nga ng dala na ako ng bulldozer, ana, nepo. Talagang keni na ako mate, ana, nepo. Keni na ako talaga manuwala, nepo. Watang kaya timong datang pagsubok yung kayang biye, nung misan, nepo, mitatakid la, nepo. Kaya, ingke katamo pong taglayan, ingke katamo kasarilian ng kapatid. Yan itapong hanggang ikitamong patutug, ingke katamong kapanwalan, ingke katamo pong idatok, ang pong ilagay ka rin katamong puso ang pong kaisipan. Na naman pong pagsubok, ingke katamo pong biye, ing kapanwalan king Diyos, iya sigurado po yung manatili kay katamo. Nepo. Anyapin apatutuan tamo talagang itamo, tunay tamong espiritista, nanuno ka rin, ing panwalan tamo, espiritu ya. At ulingin Diyos, espiritu ya. Sabi na po kening Pantauli 4:23 ay 4:23 na ning San Juan, nepo. O 24, sabi na po, San Juan, po San Lucas. Sabi na, kita pong 24, o kaya, kanya pa 23. Ito po, hindi po yung magpatutuki katamo, anya itamo po espiritista tamo. Sabi na po, dapat daratang ing oras at ngayon na, ding tunay sasamba king igpa, king espiritu at king katutuan, uling igpamampanin tunano ding samba kaya deting bagti karela, detang antikareta. So magpatutupo kay katamo, nepo, na ing kay katamo pong tutukyan, ing kay katamong panwalan espiritu ya. Anyapin po, uling espiritu ya, at itamo at intang espiritu, anya espiritista tamo. Kaya ni pong 24. Ang Diyos espiritu ya, at ding sasamba kaya kailangan kinsambande king espiritu at king katutuan. Iti po ing daralana kaya katamo ning Biblia, banting upayang lalo tamo pong mipatutuan king kaya katamong kapanwalan, king kaya katamong kasalpantayanan, nepo, uling patutuan tamo, hindi titipang banal, tututune Espiritu Santong manibatlaking Diyos at tutubod na kaya katamo. Anyapin, huling in Diyos Espirituya at itamo talapaniwala kaya kailangan sambantaya king kayang pangay Espiritu ang pong katutuan. Dakal pong salamat, ila po rin ngapilan kong mensahe kaya kayo at maya payabak po. Maraming salamat po sa ating kapatid na Rick Gomez sa kanyang mensahe po sa atin. So ito po ang maaring magpapatunay sa atin yung mga magulang po natin, no. Mas marami po silang experience kaysa amin po, no. Kami po ay naging tagapagmana lang sa ating pananampalatayang ito. Siguro po yung mga kapatid natin o magulang po natin, sila po ay magbigay ng patutuo sa atin. May gabi po sa baba na pwede nating tawagin para sila po ay magbigay ng kaunting patutuo sa kanilang naranasan sa ating pananampalataya. Tatawagin ho natin yung ating magulang na si Tatang Tirya, na si Apong Kondring po.
Wala ko po. Uling matuwa na kami. Yan na kayo makaingawsan. Pero kailangan na kayo pa pala. Kaya po magpatutuko mo kayo. Kindela ng kumbye. Yung sasabihan na ng Espiritu, munang panintunan ng Espiritu ang poking katutuan, may biya karagdagang kaya nga na. Yung Espiritu po tang tipala, explikare kaya katamo, at ibalita no kaya katamo rin hanggang bagay datang, at sinabi na ng Ginoo, no pong ita at tatandanan nyo. Tingko po din namnan din, magpusungan na kong ditak. Tatanggapan Kaya po, din lang ko na din natin magsalita, imbinyag. Binyag kindanom na po. Ating magsalita ka rin kay katamong kabinetis. Abe ako lang naman na naringa na ako pong asawa ko. Pag-aralang kaya naman po. Ba't sinabi na ito kay sarili ko? Alam mo, no, ako nung ilang mabinyag. Tala maging kayabe kayo ni. Kikuro-kuro ko po, mangutang ko naman ka rin anak kakay na ka na. Bayong bayit, ni bayit king biya espiritista. Bala mo manintun lang katatagang kembyera. Bisa lang mabotis mo, kindanom. Kalupa ko po ako, may botis mo ko po king espiritu po king katutuan. Ano ako kailangan mabotis mo kindanom, huling ya ako malambat na kung may botis mo, magpatutuko kayo. Huling penintong nangke, munang panintunan mo yung kaya rin at katuliranan ng Diyos, may biyakardagang kaya ka nga na kanyang ko po, may paloban. Kabyas ng kin Diyos, huling ya ako ganitay naus na ko, alak nga na nung kita namin ikita ko, kusumpa ko ang gandit. Kay, ana ning espiritu patutuan ng upo kayo. Anak nga na, tok na nga may ngalak nga na kayo mikit. Puta, mitsa na yung biye mo. Ito po sinabi na ito, walang iya ko maniwala ko. Haring ba nala espiritu ang ganang ini? Yan ako minumalak. Pero kanya man na minumalak. Nya po man yan ako. Ang gaman ngayon, iminom ko, alak na ng Diyos. Ya po yung inuman ko ang ganang ngayon. Nya ngayon po ako, ibigay yung patutuke kayo. Ana po kanya maning mag-aralan ti kaniti. Utang mag-aral ka karing espiritu. Anak nga na mapanalangin kaya na. Ano kaya ang buli na sabi, papanaling na patugutan manalangin. Nga ako, pag-aralan tayo po. Bakang milawot, king nanumang panganib na ningyato, matuwa na nga nang sasabihan na ning banal na espiritu. Tutu, waman matuwa na detang at yung kaya, alarang parusa. Makanyan ka na kung kuro-kuro king biya ko. Detang darapat marawak, kapilan man marawak la. Detang darapat mayap, kapilan man mayap laking Diyos. Nung abroy was da ka man, detang mga rawak, saguli-saguli, makabagbatikwas ka, Ginoo. May kipagyentil ko mo po, dapat manyawat ka kaya. Agad kang mararamdam, huli na nitang, may binyag ka kang espiritu po king katutuan.
Isang binyakang poking katutunan ito, sabihan ko po kayo, mengariyang tatak. Istong may tatak ang aking Diyos, at doon mo ipagkalub ka. Walang yako sibukan ko na. Istorya ko po kayo kitang panahon. Dimbagay datang, dinduron. Ang tanaman ko, pengan ta nangyay-gana-gana. Metong niya mo suka dingera pengan. Sibukan ko yung kasalpantayan na ng tiganitin, yaman-yaman nga ko. May nalangin kulibutad na ning marangle, narapang ko rin duro na daratang. Era na sana siram. Sibukan ko po, nung yako tinakong tatakin Diyos. Niyang gumulot ko, bubulabog la po kagulot ko na, bala ko kananda na. Kabukasan na baklawin ko yung tanaman ko nga ito. Ang gala mo po kahit ang pilapil may malebe mga kanyang liputan de. O ito po yung kanyama na. Yung banarakarang king espiritu po king katutuan. Ipagkalomang kang patuto, king kekang ye. Dakal po yung kanakong patuto. Ngari po, kaya na bala mo, 5 minutos mo po, lalagpas ko na eh. Yan po kayong pati nanggap king botis mo na ng espirituan po king katutuan. Manintong kayong ngeni, ikaw ang anak-anak na eh. Kota nga tila kay Kristo. At doon yung mure mo ipagkalobang ka. Yan po yung anak kong ibalita kayo. Kempong edad ko ngayon yung ako. Kayabe ko po retang manong kulang kete. Para pareho kay papo kong anak-anak. Matwala po ka kuret ng aliwa. Titlong banwa, 4 banwa. At yung panganak ka na ako rin na ko. Nyaya ko po, makanyang kung may kapag-aral. Bayo ka lungab espiritista, para ka na ako. Kiramdam ka pa mo. Nung nanoy kabalduga na yung biya espiritista. Kalo pa na mga retang magabrod, espiritistane. Kanyang alaya pang tataking kaya katamong espiritu, ay kaya katamong kasalpantayan na biya espiritista. Magabrod ya sa biyano, Romano ya. Nene po na maglingat. At yun pong tatak. Kaya kabalwang kung daramdaman ko karing manong kurang keti. Anita pong kayabe ko laretang minuna. Pamalagwan na katamo pong era panuwalan yung kaya katam sasabihan. Anita pong ati ko kita ay makbong ipinatubo mag-istorya kung ditake kayo. Histong iba't na kung may kapag-aral keti sa gananda ko retang makatuwa. Anak ka na akong pong matuwa. Nano yung babalita ra? Sabihan mo na mo ito'y balita kaya kami ara. Como ako, kapatadla ka rin kabamong kabaryo. Sabihan ko na ng belita ng espiritu. Bala ko mo. Tutulang espiritista, espiritikla pala dito. Balangin mga mati. Makiabela ka na ako. Yung totoo po, katambaryo ng ito. Harakalatawa po ka rin. Ako mo pun melili. Nung wari sa karing tupang melili. Penintunan ko la. Nung nola ka rin detang kapatad ko. Kaya be kung dati king espiritu po king katutuan. Nya nga na, ding misising lawat may kakanalapit lang yun eh. Diyan tao po kete, kung amang kakilala. O baten eh. Wala mo. Kapatad ko lang naman din des ng kuha niya po na karagula pamiyab.
pamilya. Pero rin anak-anak kita, hindi nang gue kuno makain kakilala. Lalo na rin ang anak pa. May bait pa king ba't na rin pinatubo. Ako na po makakalo. Maniklod lang na ako. Opo na ako nga. Ilang kilalanan ko na lamo po. Yan ako dagol ka pasalamatan lawan niyo po. Kanito, edad ko pang may 40. Pero yan mo po tila ako bubuwa. Kaya ko na po sabihin ng edad ko. Yung bala ko, anak ko pa mo po ang karapyo. Nya po ang ating magsalita. Lalo lang ko la kakabag ko sa luwana. Detang kakabagareta po para ka na. Ere pa yatanggap ni Kristo. Yung karelang biye. Ana neng gino. Lasakan kaya na yung pisang ba na nakatlungad do. Italakad kaya na. Nino po ito. At si po kaya katamo. Manalakaran tamo po. Yung espiritu po kayong katatuan. Hangganan ko na po. Lakal po sa lava. Dinagpas ko po nga po at pulang minuto. Maraming salamat po kay tatay, no. Siya po ay nagpatotoo dahil po sa mga naging experience po nila, no. Dahil po nung una, sabi po ng banal na Espiritu sa kanya, siya pa ay aalis dun sa kanyang pwesto, dun sa baryo nila po. Yung pong sabi po sa kanila sa aking pagkaalam, nung pong lilipat po ni tatay yung kanyang bahay dun sa kanyang kinatitirikan, tinatawag po siya na para siyang nababaliw na. Dun po pala dadaan po yung tubig na kung saan ay yung pong tubig po ng pinatubo ay doon po pala dadaan sa kanila. Si tatay po sa Pulubasa, ang iglesia po ita, Mexico. Taga ron po si tatang. At pinatutuo pa rin po niya yung mga insekto o yung mga tawag doon, duron sa Kapampangan ay dumating sa kanyang taniman. Pero ang sabi niya, may pananampalataya siya na hindi nila aanuin yung kanyang tanim. Sumunod naman po yung pinaka-leader po nila, yung kanilang leader. Dahil po ino-observe ni tatang yon yung mga maliliit na dumating sa kanyang palayan, para daw may leader, may pinaka-leader po yung mga insekto o lumilipad na mga duron na tinatawag po natin. Yun po ang sinabi po sa kanya ng banal na Espiritu. Kaya po ang banal na Espiritu ay wala pong nakatago, no? Talagang tagusan po yung kanyang nakikita. Kagaya rin po ng isang ating kapatid nung isang linggo po ay siya ay nagpapatotoo kahit sa text message lang. Sabi niya, sana tawagin po ako ni Apostol. Sa isip lang po niya. At saka po yung isa nating mga kapatid na nagmisyon po dito na hindi po taga dito. Hindi po siya miyembro dito sa atin. Inutos po siya ng banal na Espiritu. Sabi niya, gumawi ka dun sa Sibol Tagumpeni, dun sa Bicol. Doon ka makipag daw pangpalad sa mga kapatid doon. So sabi niya, tawagin ka ng banal na Espiritu. Hindi po kilala po ng ating medium po yan. Hindi po nila nakakausap yung mga taong yan. Pero po dahil po yun ay talagang pinapakita at pinapatutuo po sa atin. Hindi rin po na magagawa ng isang medium, sabi ko nga po palagi. Kaya po sabi ng mga batlaya sa atin, sana po tayo po ay laging nakaanda rin. Tayong mga nakikinig, tayo pong mga miyembro at mga opisyales. Dahil po, tayo rin po ay dadaanin ng tinatawag na kalam na sinasabi po natin sa ating pananampalataya na sa atin muna siya darating o dadaan.
mararamdaman ho natin yan. So kung ano po yung ating iingin, no? At tutulungin po natin yung gamit po natin na umingi sa ating mahal na Panginoon. Dahil po yung mga gamit po natin, ang kanila pong, kung tayo po gusto natin 100% po yung kanilang makukuwang mensahe o abot sabi, sila po, kung sila po ang ating tatanungin, 101% po, lalo na kung tayo po ay lumalapit sa kanila. Dahil po yung ating mga gamit po na ating ginagamit po ng banal na Espiritu, dahil po napakaselan din po ng kanilang mga tungkulin, no? Yan po kasi kung hindi po natin yan tulungin o yung mga kapatid natin sa ating panalangin, no? Kung minsan po, ang sabi, kung minsan hindi yata tumugma yung aking iling, no? Hindi rin po natin alam na hindi rin po tayo nag-uumpisa po sa atin yung pag-aalinglangan. So, kailangan po ibuo natin yung ating pag-ingi sa ating Diyos, no? Sana po na ibigay po niya ang kanyang gabay sa atin na upang tayo po ay hindi maligaw. Yung pong ating mga gamit o yung pong mga batlayang ating pong naririnig ay inahalimbawa ko po sa ating mga magulang, na isa rin na rin po akong magulang ngayon, na ayaw din po natin na yung ating mga anak, no? Na kung sila po ay umiingi ng payo o kung sila po ay ating pagturuan, ay ayaw din po natin silang mapaamak. Ganun din po yung mga gamit na ating ginagamit. Kung gaano po yung pagpapaalaga po ng ating Panginoon sa atin, ganun din po sila. Kaya kailangan po atin pong ingin sa ating Panginoon na sila rin po ay kanilang gagabayin upang sila po ay makapaglingkod ng ganap sa kanilang mga tungkulin. Hindi po natin alam ang ating gagawin no? Kung hindi po ituturo sa atin. Gaya po natin na kung minsan po ay tumatanggap po tayo ng may karamdaman, may sakit, bakit po natin nagagawa na sila po ay nahiilom sa kanilang mga karamdaman? Dahil po sa turo din po ng banal na Espiritu na sila po ang gumagabay sa atin. Itinuturo po sa atin kung ano yung prosesong dapat nating gawin upang tayo po ay makagawa doon sa nararapat, doon sa may karamdaman. So sana po tayo po mga kapatid na lalo na po yung may katungkulan o kahit wala po tayong katungkulan, tayo po ay anong sabi po, yung magkusa po tayong gumanap sa ating tungkulin. Kung hindi ka man po gabi na tawag, kung mayroon pong pagpapasis dito, kailangan po makisama po tayo. Yung pong trabaho po natin napakalaki. Sabi po, yung pong ating magulang ay continuous pa rin po yung ating pagpases dun sa mga kapatid natin. So yung pong ating pong gawain ngayon, so talagang simula pa, sabi po ng banal na Espiritu, sana ay magawa po natin yung ating tungkulin. Kaya kapampangan ko sana mga inipa, nana po, karen kaya kayong katungkulan. Binang maragul ing tungkulan kaya kayong arapan. Sabi na po ng banal na Espiritu, sabi na maniwala ang pongalik ing kasalpantayanan, lumapit at lumapit lang manyawad apilo, retang mandaman. Yan po, kita pong manandaman tamo pong at tsukeni, naman po taga-keti. Yan po, taga-santanaya pa mo po, ba't miras siya keti? Huli pong atin niya namang pamaniwala na keti kumayap. So, kita pong kaya katamong pengari, kayang kasalukuyan, at sula po rin kayang pamilya ken, metong mo naman pong patutuki katamo na sana po kaya katamong pamanyawad, ila po matiberang kasalpantayanan, buula po kaya karelang kasalpantayanan, uling bat ne po karen biyasa ini. Ne po ba ne po karen doktor, ba ne kay may trace na nung nano. So, ing pinili da po rin kayang pamilya, ang poing masakit, kaya tiya po kumayap ka, no, kaya nga duwa, no? Isip na kaya tiya kumayap.
So, yung status na po ngayon, kaya katamong pengaring at yung ampunan. So, continuous siya pa mo rin po itang karelang kaya katamo pong gawain karela. So, sana po yung abuse sana itang kayang kapanandaman na milakona. Kaya katamo pong pamagkapilit. At king saup na po ning banal ay espiritu kaya katamo. Sana po tamo mga tamaran ka rin kaya katamong obligasyon. Uli pong yung katamong talabante, apota pong magtamadlan, yung kaya sabi na papasyalan nila patutwanan da naman po rin yung katamong aliwang kapatad gabinetis. De po ka, no, yako brike ng akit kaya kakit, uli pong tatakot kaya ng akit. Anyaya po siguro papakit, po. Ren pong aliwatang kapatad, mag-duty, pota pong medyo masayad nala, ng kaya minsan, po, palaanan no po ning katamong talante king sibol. Nya po sana yung katamong obligasyon katamong pong gawan ketang pamagkusa. Uli pong alana pong muna ketang pamagkusa. Nya pinya po yung katamong gagawan ketiking sibol. Yung katamong pong obligasyon etamo po papabayad no na yung Diyos yung mamayad katamo na po. Iya po yung magkalub kaya katamo. So, keti po sibol, rempong kaya katamong magobra, voluntaryo lamo po. Voluntarismo po yung kaya katamong gagawan. Yung kaya katamo pong pamanulo keti, king saup na yung kaya katamong ginu, ang pon dedikasyon king kaya katamong kasalpantayanan, katapatan, karing obligasyon na pinatang na karing kaya katamong tungkulan. Uli pong nung yatamo maging tapat ka rin kaya katamong tungkulan, yatamo po may patutuanan. Abang magtamo king kaya katamong tungkulan, yung Diyos magpatutunang magpatutu kaya katamo. Uli pong yung kaya katamong disnan, maging king simula hanggang ngeni, sabi na, ing panahon daratang, po, hanggang banal na espiritu, mami pong pamipag nakakikatamo, ipali yung nobena nga na, uli pong ila po akit da yung data nga panahon. Po, yan nung mamalita la rin espiritu, sabi rin, nung akakit mo nga da, ngakakit me. Magkang maligalig tamo po. Makita tamo po maligalig, kabilaan po gulo. Po, miyayaliwa na pong disaster yung daratang. Po, ating ngalbog, ating gulo, ating ating pong nung minsan magbanda kami nila aldoldo ating mamamate po anya mapalagta na po kaya ning katamong parti na ning Pampanga medyo peaceful po kaya katamo uli pong sana yung Diyos sa patnubaya na katamo yung kaya katamong bansa yung mikatinyang kapayapan o yung buong yato po rin pong kaya katamong kapisaw-saw po 4,229 lapo. So, miras siya po yung kaya katamong oras. Data po sana ng ating duty, karin kaya katamong aldoldo duty. Agawan tala po. Kaya payabak po kaya kongan.
kagalang-galang amayestrong ke kaming Gino. Alala pong kapupusan din ke kaming kapurya ng pong kapasalamatan ke kaiba. Gino, king simula na ning ke kaming tipunan, Gino, ang makanyan mukergong dininan kapayapan. Diyos ko, dakala salamat, karing kalub mo ke kami ngening kapinanditan. Karing kabyasnan, ake kaming dindam ngening pinandit. Amemya lang panyulong karing balang metong ke kami. Mamyala sargung patutuam pong patibe karing balang talasal pantayay pa. Ngening kaurasan na iti Gino, kinguli na puning kekang saupig pa. Anong makananong manatili kaming ating sikanan. Diyos ko, dakala salamat keka. Ngening kaurasan na itig panong makananong ikeng sablang anak mo. Makanyan mino namang agawa ginuring kekeng banalatungkulan keka. Paintulutan mo sargo ginong Diyos karing ke kami pang daratang ayal dompong panahon. Gino, ing manatili ing sikanan ke kami bang kaniti, makanyan milang malayang agawa reting kekeng banalakatungkulan keka. Ginong Diyos karing ke kaming ngaldo bukas, manyawad ke ka ginunong makanano pong iningat mo kami karing ngaldo may ngalabas, makanyan mo naman sargo karing daratang ayaldo, ginoing manatili keng payapa karing kekeng biye, at makanyan mo sargong ipagkalub ke kami Gino, ingke kaming kailangan, ingke kaming pamangan, ingke kaming imalanan. Diyos ko, makanyan mo sargong ipagkalub, lalong may giting sikanan ke kami. O pang banal ngening pinanditay ti, keng uli na yagpaning kekeng pamisasaupan, apanalangin makaukol Diyos ko, karening ke kaming kapatamanan daman ngening kaurasan, panyawad mila ke kaigpa, ngening kaurasan na iti Diyos ko, ing makanyan mo pong dalawan king dasya daring pagkeranda, anong makananong Diyos ko, king lihim makanyan mo pong apisan ding karelang katawan, amanandaman, bang tanggapan daig paing kapasnawa ng pong kapaldanan, bang kanitigin ng Diyos, ing makanyanda ka namang paligayan king aldo bukas, makanyanda kang purya ng pong samban king kekang pangi espiritu ampon king katutuan. O igpangening pinanditay ti ninuman sargung ating kaligaligan king kekaming kaisipan o nanumang problema karing kekeng biye. Gino, ing makanyan mungan sargung ilako kekami ti ginong Diyos king uli na puning kekang saup, ing manatili keng payapa lumakad keng ating tetagan, lalong maygit ka rin kekeng banalatungkulan na pekitangwanan keka. Ginoganap mo ngan sargong pagkalubanan, at etagan, sipagan ding balang metong at metong ke kami, dinan mo kengan para parang kabyasnan, bang malyaring kilala, ampong mangilala ka rin kekang banalatuntunan, bange kami malyaring mikawani ginong Diyos, king kekang banalaustisya, ampo ka rin kekang karing katuliran. Dakal pong salamat, nung makananong inatad mo kami pang kapayapan, kening ke kaming santuaryong iti, ngeni pong manuli kami pa, karing ke kaming sarasariling tuknangan, Diyos ko, ing kapayapan langan sargo, ding balang metong at metong ke kami, king lagyo ning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Dakal pong salamat, maya pa abak po kero.
Union de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Penning Bay.